Naghahanap ka ba ang mataas ang sahod at stable na trabaho sa Norway? Narito na ang pangarap mong oportunidad. Siguraduhin ang magandang kinabukasan na may 100% totu at garantisadong trabaho. Isipin mong nagtatrabaho habang napapalibutan ang kahanga-hangang tanawin ang Norway. Isipin mong nagtatrabaho habang napapalibutan ang kahanga-hangang tanawin ang Norway. Kung saan hindi ka lang kumikita ng malaki, kundi nabubuhay rin ng maginhawa. Republic Immigration Services presents ang pinakamahusay na blue-collar o brown and white-collar na MGA pagkakataon sa trabaho sa Norway. Mula sa MGA welder na nagtitipon ang MGA istrukturang metal sa MGA construction worker on-site. MGA manggagawa sa pabrika sa MGA pasilidad sa pagproseso ang pagkain MGA katulong sa bodega, MGA driver ang forklift at higit pa kailangan ka ang Norway. Bakit pipiliin ang Republic Immigration Services? Na may higit sa 10 taong karanasan nag-alok kami ang 100% na verify na MGA pagkakataon. Nakikipagtulungan kami sa MGA nanggungunang recruiter at Norwegian na kumpanya, MGA legal na kontrata at MGA permit sa trabaho, pagtiyak lamang ang MGA lehitimong alok sa trabaho. Nagbibigay kami ang walang problemang pagpoproseso, inasikaso ang lahat mula sa paglalagay ang trabaho hanggang sa legal na papeles. Tangkilikin ang end-to-end na suporta, mula sa mga aplikasyoneng visa hanggang sa pagtira sa Norway, at may kumpultong transparency, walang nakatagong bayad, kasama sa mga benepisyo sa trabaho sa Norway ang mataas na sweldo na may overtime pay, makukuha mo ang iyong permanent residency, visa sa ika-5 taon libre o abot kayang MGA pagpipilian sa tirahan, minimum na 25 bayad na araw ang bakasyon bawat taon. Libreng edukasyon para sa mga bata ay sponsor ang iyong asawa at MGA anak maging isang mamamayan ang Norway at MGA benepisyong medical at panlipunang seguridad. Tinitiyak ang aming MGA servisyong pre-landing ang isang tuloy-tuloy na paglipat. Kumuha ang 100% tunay na alok ang trabaho, tunay at legal na MGA permit at dokumento sa trabaho, tulong sa pagpoproseso ang visa, at kumpultong gabay sa trabaho at buhay sa Norway. Pagdating tangkilikin ang walang problemang pag-pick-up at drop-off sa airport, tulong sa immigration clearance, pumili at mag-drop ang MGA serbisyo sa iyong lugar ang trabaho, at isang mayos na proseso ang pagsali sa trabaho. Tumutulong din kami sa pagproseso ang iyong pansamantalang residency card. Libu-libo na ang nagsimula sa kanilang paglalakbay, ngayon na ang turn mo. Mag-apply ngayon o makipag-ugnayan sa Republic Immigration Services ngayon, naghahanap ng matas na sweldo, matatag na trabaho sa Norway. Ang iyong pangarap na pagkakataon ay narito na. I secure ang magandang kinabukasan na may 100% tutu at garantisadong MGA trabaho.